Ito guys, may gagawin naman tayo guys. Bunggo guys, bunggo 3. Papalitan natin ng injector. Yung bago kasi. Ang problema ito guys, hard starting. Papalitan natin. Ito yung bago guys, oh. Ito yung kakabit natin. 4 yung papalitan natin guys. Guys, ito yung injector niya na karaan guys. Papalitan natin ng bago guys. Ito yung bago guys, oh. 4 ipalit natin guys. Kasi sira na ito yung injector niya. Ang tagal na guys. Hindi na napakalibrate na ang tagya guys kasi bumili lang siya ng bago. Kakabit na lang natin dito guys. Ayan na. Guys, 1 click na lang guys, 1 click. Ito guys. One more. One more. 1 click. Okay guys, ang dami na guys. Okay na guys, ito yung kasama ko guys, yung manong coil pair guys.